guys! Welcome back to my channel. Mag-lipstick muna ako guys bago tayo mag-total intro and everything. Kasi di pa ako natapos ng aking lipstick. Lipstick, minutes na yan. Naputol. Jastine, Delfin. Yeah. Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video guys, gagawa sana ako ng isang makeup tutorial. Nakita nyo naman diba sa intro ko, nagma-makeup ako, maglalagay ako ng lipstick. Pero suddenly, ay grabe, na-heartbroken ako guys. Naputol ang ating lipstick. Yun ang pinakamasakit na part sa ating mga girls guys, pag naputol ang ating lipstick, lalo na pag yung favorite lipstick natin. So, instead of doing a makeup tutorial, napag-isipan ko na gumawa ng isang how to fix a broken heart. Or how to fix a broken lipstick guys. And so, recently, nag-post kasi ako ng lipstick ko na na-broke nga. So, nag-post ako sa Instagram. Then, meron isa na nagbigay sa akin ng tip on how to fix. Then, ngayon ko siya itatry. I-apply yung tips na binigay niya. And let's see kung okay nga ba yung tips na binigay niya na effective para masolusyon at mabigyang buhay ulit ang ating mga naputol na lipstick. And so, kung ready ka na guys, wait lang. Pwede ba mag-lip balm muna ako guys? Para naman magkaroon ng kulay ang ating frizz bago tayo mag-start. Wait lang. Very light na. Ayan, lip balm lang guys. And so kung ready ka na, let's get started. And 3, 2, and 1. Every single day, I'm gonna make something great. Hi guys! Nagbabalik ang inyong abang lingkod na si Jastine, Delfin. Yeah! Ayan, so ipapakita ko sa inyo yung mga kailangan nating mga materials para mabuo ulit ang ating lipstick. First, syempre, kailangan natin ng ating naputol na lipstick. Everbalena to guys. Yung shade niya is Amor. Amor. Ayan. So, kunin natin yung naputol na lipstick. Putol na yan guys. Binalik ko lang siya. Kailangan natin yan. Then, kailangan din natin ng lighter or phosphor or kahit anong pang light. Kandila. Spoon. Ayan. Then, kailangan natin ng empty container guys. So, I choose this. You can use yung lagay ng contact lens. Pero ako, itong pinili ko, yung sa capital ko na hindi ko na masyado ginagamit, yung kulay gold nito. Kaya, ito siya, nilinis ko. So, ito na siya, guys. Maganda to kasi maliit lang. Feeling ko, sakto naman. Then, ang kagandahan kasi dito sa container na to. Tadaan! Meron na siyang brush, guys. So, pag gagawin natin mamaya yan. So, umpisa na natin, guys, ang Operation How to Fix a Broken Lipstick. And we're back, guys. So, eto na, nilatag na natin ang ating mga materials na kailangan, which is the spoon, lighter, candle, the broken lipstick. So, in-scrape ko na to, guys. Wala na, sinimot ko para sulit naman. Then, your empty container. So, you can use anything, guys, kung ano available sa'yo. Contact lens, lagay ng contact lens, maliit na container, something, ganun. So, let's get started. First, kailangan natin itong sandihan. Patayuin muna natin to. Ingat po sa paggamit ng apoy, ng lighter. So, ready na. Excited ko rin. First time ko itong gagawin. Thank you dun sa nag-tip. Sana effective to. So, ito yung magiging parang experiment ko. Kasi sayang naman yung lipstick and favorite ko kasi yung shade na yun. Ayan, tumayo na. Then, sindihan natin. Then, kukunin natin yung lipstick, guys. And then, ilalagay natin dito sa spoon. So, gaganituin lang natin yan. Yan. Then, tutunawin lang natin siya. Wait lang. I-prepare ko na to para pag buhos ko mamaya bukas na siya. Ayan.
So, tunawin lang natin guys dito sa candle. Ayan. Ayan na, as you can see, natutunaw na po siya. Parang, nag-experiment talaga ako. Science experiment lang. Ang ganda ng shade, diba? It's Amore. Sa Everbalena, guys. Sana kasya dito lahat sa kutsara. Hindi siya mag-spill. Kuha ko ng ito yung panghalo ko. Para matunaw siya. Amazing! Diba guys? Makakabuo na tayo ng isang bagong lipstick ulit. Ala, yan siya. Sabi ko mag-spill siya eh. Ala, kumukulo-kulo na. Konti na lang. Ito na lang. Hindi ba to magkakaroon ng chemical reaction, guys? Actually, yung nagbigay ng tip talaga sa akin, taga Everbalena din. So, sana hindi naman, no. Taas natin kasi kumukulo siya eh. Baka ma-overheat. Overheat. Ayan, konti na lang. Ayan na siya, guys. Siguro okay na to. Patayin ko na tong apoy. Ayan, papakita ko lang sa inyo. Ayan siya, guys. Then, lagay na natin dito. So, ingat. Baka mapaso tayo. Tabi muna natin ito. Hanggang ilagay natin dito sa container. Saan ba sa harap? Maganda dito na lang. Ayan. Ay, mukhang sasakto lang siya. Nanginginig yung kamay ko. Ayan. May script po pa ba to? So, may matitira talaga yun, no? Siguro, okay na yan. Ito natin gaano simutin. And, ayan na siya, guys. Ayan. Ayan. So, ang gagawin natin, guys, ilalagay natin siya sa ref or i-cool down lang, patigasin ng mga siguro 10 minutes. Then, balikan natin. Let's see kung magagamit natin siya. Yee! Takpan na natin. Mainit pa siya. Ang cute ng lagayan. So, sige, balikan natin guys ha. Diba naka first blood? You have slain an enemy. Pakita ko. Tingnan na natin kung okay na yung experiment natin fixing a broken lipstick, guys. Let's Tcharan! Eto na siya, guys. So, natuyo na siya, na tumigas ng ating broken lipstick at nagkaroon siya ng bagong bahay, bagong case. So, tingnan natin yung loob, guys. Tingnan natin yung loob, guys. So, ayan siya. Nagkaroon siya ng butas sa loob. Nakikita niyo ba? Siguro dahil dun sa pag-tap ko, tinap ko kasi para umangat yung mga bubbles, walang bubbles sa loob. So, ganyan siya. Then, ayan. Buo na talaga siya. So, let's try on. At tinanggal ko na rin yung lip balm ko kanina. At naglagay lang ako ng tawag dito, lip gloss na para moisturize lang yung lips natin. Kasi matte lipstick ito eh. So, let's try. I'm excited. So, I can do it. Let's try. Oh, so far so good. Haha, bumabalik na siya.
Very neutral lang ng color na to. Very cute lang. Light. Almost skin tone. And I think that's it. Oh my gosh, balikan natin dito. So, overall impression ko dito guys is worth it. And okay pala talaga siya. Pwedeng ma-recycle ang ating mga broken lipstick sa pamamagitan ng yun, yung process na pinakita ko kanina. And, tawag dito, yung masabi ko, hindi nahirapan ako dito. Kasi pang ano to eh, pang eyeliner, pang tawag dito, eyeshadow kasi itong lagayan na to, pang eyeshadow tong brush nito, kaya hindi siya masyado bagay. So, kung meron kayong mga brush na pang lipstick, pwede nyo gamitin yun. And that's it for today's video, guys. I hope nag-enjoy kayo and nagustuhan ninyo. And if you do, please give this video a big thumbs up. And don't forget to subscribe to my channel, hit the notification bell for updated chaos sa mga latest videos ko. And please guys, follow me on my Instagram account and to my Facebook page. Nasa description box below ang link. So, click nyo lang guys. Then, see you! Bye! Jastine, Delfin. Yeah. Jastine, Delfin. Yeah.